tayo sa Myra Canyon, Trestles. Maganda yung tulay dito eh. Nakita ko lang sa website ng Kelowna. Puntahan nga natin. Medyo umambon kaninang umaga. Medyo basa yung paligid pero okay lang. Para hindi mainit. May mga sasakyan na dyan. Nag-hiking. Tayo ngayon. Malapit na tayo. Ganda ng view. Nag-drive kang ganda ng view. Ganda siguro dito pag winter. Kaya mapuntahan dito pag winter. Kaya tayo doon. Matarik yun. Sana kaya nung kodya natin. Umakyat niya. Hindi sementado doon. Eto na. Paakyat na tayo. Paakyat na tayo. Rough road oh. Talagang pa itong dinadaanan natin. Ang tarik na ito, kung makita nyo yung tarik, siguro mga ano to 45 degrees. Ganun siya katarik. Kayang-kaya oh. Chicken lang sa kanya. Sasakyan natin. Tarik na ito. Adventure talaga to. Tapos biglang may tumawid sana na grizzly bear. Biglang may tumawid. Hihinto ko ba agad? Panuurin muna natin kasi wala pa. Makakakita rin tayo niya. Makakakita rin tayo ng grizzly bear. Namuro na ako nung nakaraan. Muntik na eh. Kala ko grizzly bear na yung nakita ko. Beaver pala. Yan o, mga pababa ko. Galing na sila. Paakyat o. Dito. Paakyat tayo ng paakyat. Yan, nandito na tayo. Tuktok na tayo ng bundok. Haba nun mula dun sa kalsada, mga 7 kilometers. 7 haba. Saan tayo magpaparking kaya? Baka dito, pwede na rito. Dito na tayo. Ayun. Ayos. So, nakaparking na tayo. CR nga muna ako. Washroom. Meron dito, may washroom sila rito. Tingnan natin kung may washroom dito sa bundok. Tawag nila ay pit toilet. Pit toilet. Ito tayo sa isa. Nakakatakot yung isa eh. Hindi ko natagalan. Pit talaga. Pit toilet talaga. May butas lang yung lupa. Imagine nyo na lang. Kita mo yung ilalim, yung loob. Lakad, lakad. Lakad tayo. Dami ng kotse, dami ng tao siguro dun. Lakad. Ganda oh. Gaganda ng mga damo oh. May bulaklak. Ayun. Tapos mga nagbabike. Yung mga puno wala ng dahon. Parang nasunog. Siguro nasunog ito noon. Parang may uling-uling. Ang dami ng maliliit na tumubo. Ganda, mga damo. Mga damo lang to eh. Ganda, mahaba-habang lakaran to. Trail talaga.
dito. Damo lang daw to eh. Christmas tree oh. Kita na yung downtown Kelowna dito. Ang layo. Tok-tok tayo. Ayun oh. Ayun yung bridge oh. Lakad pa. Lakad. Yan yung riles ng tren nung unang panahon. Hindi naman unang panahon. Nung sabi kasi mga 1900s yan. Sa kabila yan mga bato lalim may upuan, pahingahan pag napagod ka. Charlie Adam in recognition of his dedication to the Myra Canyon Project. Okay, ayan kita yung baba. Tignan mo yung bato. May tumubong kahoy sa bato. Wow! Ang ganda. The best. Canyon mo. Myra Canyon. Lalim sa baba. Taas na ito. Yan no. Ganda. Ganda ng mga bato. Ito yung parang niya. Ganda. Dating riles siguro ito. Ito yung mga dating daanan na tren. Hinati na yung bundok. Lakad, lakad. Mas maganda pag naglalakad. Dalawa yung bike niya. Oh, ang ganda. Morning! Ang cute ng bike. Ayun, may bridge na ganito yung mga bridge ng ano ng tren. Riles ito eh, no? Ito yung riles. Ito, daanan nga natin. Pwedeng pumunta rito. Ganda ng view na dito.
Treso number 18, sponsor 1995 by. Ito ang mga riles noon, 1900s. Kahoy yung mga poste niya. Tulay oh, kahoy, pero tagal na yan. Kahoy. Ganyan. Ganda ng background oh. Mga bulaklak oh. Ay, umulan. Yan na, bumuhos na yung ulan. Meron doon, ano eh, may silungan doon. May silungan. Yun lang, umulan. Hindi na tayo makapag-trekking na ito. Biglang lumakas yung ulan eh. Lakas, yun. Nandito kami sa silungan. Buti may ganito rin. May silungan. Ayun. Oh, silungan. Lakas yun. Sana tumigil. Makapag-stroll pa. Balik na tayo. Umulan. Balik na tayo sa kotse. Umulan. Next time na lang ulit. Next time mag-bike na. No, umuulan eh. Ito yung unang tulay pa lang. 8 ito eh, 8. Nandun sa kabila pa yung ibang tulay oh. Kaso umuulan na. Walang kapote. Ito yung ganito ang riles ng tren noong una oh. Kahoy lang. Kaso umulan. Ang ganda ng mga bulaklak oh. Babalik ulit tayo sa susunod pag umaraw na. Wildflowers. Wildflowers. Ganda ng mga wildflowers dito. Ang ganda ng reeds na to eh. May mga bato yung layer. Siguro mga million years maging ano to, marmol. Tatanggal yan. Parang wow, ganda talaga. Myra Canyon. Maambon-ambon. Wala man lang lumalabas na pera. Ito oh. Wow, ganda ng mga wildflowers. Wildflowers. Naman to. Oh. Oh. Maganda ng mga wildflowers dito, mga wild dito. Bumubulang. Ayan oh. Maganda oh. Ang dami. Ang paglakad oh. Mga wildflowers. Maganda rito eh oh. Lalakad-lakad ka lang sa maraming wildflowers. Parang mga ano to, wild garden tawag dito. Oh,
wild garden. Walang wild animals. Ayan, kakaibang bulaklak. Ang ganda. Oh. Oh. So, iba rin. Oh. Dito sa Tawid. Dami oh. Ang ganda. Ayan oh. Oh. Ito, nakikita mo habang naglalakad ka dito sa vessels. Mga view. Oh, parang drawing. Parang drawing. Oh. Parang may ganito palang bulaklak. Ayan oh. Dami oh. May mga Christmas tree oh. Pwede nang lagyan ng Christmas lights. Ito ay iba rin to. Ganda rin. Dami rin ganito rito. Ganda ng mga wildflowers oh. Napuno yung gilid ng kalsada. Napanoorin oh. Punong-puno. Hanggang doon. Meron pa doon. Tapos hanggang doon meron pa. Tapos dito ganda, parang garden. Ayun no. Dami oh. That's good. Meron doon. Tapos dito. Dami. Ang ganda. Dami. Ganda oh. Daming bulaklak oh. Beautiful British Columbia. Ang ganda. Bulaklak sa mga gilid-gilid. Hindi na nga ibenta yan eh. Anihin, ibenta. Sa Pilipinas yan, itusok sa foam yan. Itusok yan sa foam sa Dangwa. Eh, presyohan na yan ng ano, 350. Pag maliit. Yan o. Dami dito, wild lang yan. Hindi yan, ano, kumbaga damo lang. Tinatanggal nga yan. Ayan, ganda. Doon, nakikita na yung kalsada. Nakikita na, lalapit na tayo nasa baba na tayo. Nagtaas doon, siguro mula rito sa
View muna tayo. Ganda ng kalsada. Ganito pag day off, pasyal-pasyal. Kung saan makapasyal, hanap ka na lang ng pasyalan. Day off ngayon Sabado, walang trabaho, kailangan mamasyal. Yan, dito muna tayo, kakain muna, pananghalian na, Superstore. Kain tayo sa Wokbox. Asian Kitchen. Oh. Grabe itong inakyat ng gulo. Tayo sa Asian Kitchen. Sarap kaya rito. Ano menu nila? Meron silang mga rice box, noodle box. Mukhang masarap. Walang kumakain. Hi, I will have a Vietnamese beef pho and one jungle lemongrass. And for here to go. Yeah, regular. For here? For here. One Vietnamese beef pho. Yeah. And One jungle lemongrass. regular size. Yeah, regular size. That's all. Chicken? Yeah, chicken please. That's 25.70. Yeah. Would you like your receipt? Yes, please. Thank you. Thank you. Tapos na yung lunch natin. Supermarket muna. Bili ng mga gulay. Oo. Mga prutas. Saging. Apple. Red apple, $8. Ito, $8. Ang laman nito mga 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, mga 15 pieces. Ito naman $8, green. Ito 8 din. Madami din, 15 pieces. Pero bagong pitas, kita mo. Bagong pitas. Oh, wala na, walin. Naubos na yung gulay. Ito, samatis. $1.99 per pound. So, $1.99 parang half kilo. $1.99. Kamatis meron. Presko. Fresh na fresh. Oh. Parang kakapitas lang kanina.
Sabungaw. 2.99 per pound. Bale, half kilo. Siguro ito. Dalawa. Hindi. Ito, isa. $2.99. Bale, $3. Isang piraso. Dadaktil. Ito, puta. Potato red. $1.79 per pound. Gulay yun. Handy boy. Ito, sibuyas. Sibuyas, $4.99. 2.68. 8 pieces. Chicken. 5 loads of 2, 8.50. Ito, luto na to. Ulamin na lang, oh. May barbecue. Barbecue. Ito. Portuguese style. Meron din shawarma. Mga cheese. Blues Lipton cheese. Naman mga ano to? Salami. Salami. Sarap po. Mga hamon, nagkakaubusan, no? Ito, crab, $10.99. Isang ganito, crab nakabox. Crab nila. Tapos ito, pusit, $12.99. Pusit. Panggisa, masarap. Ito naman, mackerel, $6.99. Isang ganito. Masarap to. Pang paksiw. Pang prito. Ito naman, pang prito. $6.99. Pang prito. Ito, pang sabaw. $13.99. $12.72. $12.70. $17.99 per pound. Lalaking lobster, oh. Buhay pa, naka-aquarium. Meron din mga oyster ba to? Talaba? Ayan. Ito, mussels. Crab, lalaking crab. $15.99 per pound. Yun. Here's for another day. Juice. Juice. Itlog. Mga egg. Milk. Mga bakery. Dito tayo sa bakery. Bread. $7 cookies. Sarap nito. Ayan yung bakery nila. Hot. Daming tinapay sa loob.
May mga cake. Fresh na fresh. $4.49. Ito, $4.49. Croissant, $4.50. May mga bagel. Bagel. $3.39. Ang ganito, $8.40 ang isa. Bitin mo na lang. Kunin mo na lang. Ganun lang, tapos exit na. Yun. Exit. Paaraw na lang. Kanina umuulan sa bundok sa Myra Canyon Ngayon naman maaraw. Init talaga rito sa baba.